my baby, I love your voice. Oh my baby, I love. Oh my lady, baby, I love. Oh my baby, I love your voice. Oh my baby, I love. Oh my lady. Без тебя мне холодно, иду к тебе без повода. Коснись меня нечаянно, расскажи мне, что... Yo! Kamusta mga kabibi? Kung bago ka lang, please like and subscribe at welcome ka dito sa Bike Basic. Alam naman natin na pedal ay isa sa importanteng contact point sa bike. Sa mga drop at jump, ito yung unang nag-absorb ng loads or bigat ng katawan natin. At ito rin yung unang tumatanggap ng lakas ng mga bikers. Kaya napakahalaga talaga na kumpiyansa ka or komportable ka doon sa pedal na gagamitin mo. Siguro or lahat naman sa atin may kanya-kanyang preference sa pagpili ng pedal na gagamitin natin. Ito rin yung dahilan kung bakit most of the high-end ng mga bike sa market hindi ini-include yung pedal. Kaya give consideration sa pagpili ng good at quality na pedal para sa'yo. DMR Volt Lacon, one of the top end at signature pedal ng DMR. Sino ba hindi nakakilala kay MTB Freerider 2014 Red Bull Rampage champion Andre Lacondeguy. So tara, open na natin. DMR Volt Lacon. Okay. Inside the box, meron siyang recommended MTB, and then wow, yes, napawaw na nga ako. Meron siyang extra pedal pin, meron din siyang Allen wrench, and the pedal itself, wow, look at the color. Tingnan nyo, kulay niya. Kung kayo'y addict sa oil slick, wala kayong ibang masasabi kundi wow. Wow. Okay. Oh my god, it's a big pedal. Laki ng pedal, malaki siya. So ano pa bang expect natin? A mountain bike Freerider. Kumpara natin siya doon sa pedal na dati kong ginagamit. It's almost 220 grams. So yung isang piraso, 440 sa isang pares. Try naman natin yung ball pedal. I can say mas 223, 24. So 446. Still not bad kasi malaki siya talaga. Pero kung mapapansin niyo, kahit malaki siya, yung ano niya, yung thickness niya, hindi pa rin siya ganun kakapal. Napaka-slender pa rin yung looks niya. Na kaya ang ganda niyang tingnan. Para masukat natin or try nating sukatin kung gaano ba talaga to kalapad. 115 mm yung lapad niya, haba niya, and then 105, 107. Okay, sa pin naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow, sobrang dami. So wala kang problema sa grip nito sa sapatos mo. 11 pins sa harap saka sa likod. Pwede mo siyang i-tune up, depende sa iyo kung gusto mo nung mas mataas or more safe grip or mas makapit, or kung okay ka na, pwede ka na doon sa mas mababa. Ayan. Oh. Mai-love kayo sa kulay, sa colorway niya. Overall, satisfied tayo dito, satisfied tayo sa itsura. Pero recommended siguro to sa mga malalaki yung paa. Sa mga maliliit naman,
mag-try muna kayo sa mga meron na bolt. Kasi this is one of the top end, kaya hindi siya ganun kamura. So para hindi masayang or yung pagbili nyo, maganda mag-try muna kayo sa mga meron na. Gusto ko talaga yung kulay niya, yung looks niya. And then excited na ako mailagay ito doon sa customized oil slick na bike ko. So stay lang kayo at papakita ko sa inyo yung bisikleta ko. Halfway house, you know what I mean? Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman to kim-kimin, kaso mukhang hindi ko pa rin to sa'yo kayang banggitin. At baka isnabin mo lang at di mo pansinin. Bitin kahit na MP Bira Gin ang inumin, yung tapang ay wala pa rin. Saan ko ihiramin, kahit paglasing wala rin, kung pagising ko duwag pa rin. Paano sasama kung hindi ako nag-aaya? Paano tatama kung hindi ako tumataya? Minsan iniisip ko na wag na lang kaya, kaso yung isip ko ay nagbabago din maya-maya. At sobra sa pag-asa, kulang sa kumpiyansa, kaya mukhang malabong magka-tsansa. Gusto ko lang naman maging popoy mo ba siya? Yun ang matagal ko ng pantasya. Matagal na kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan, na ikaw ay titignan sa malayuan. At pinag-iisipan ko kung anong paraan para ikaw ay malapitan, kaso malayo ang pagitan. Hanggang kailan kaya mag-aabang kung may mapapala sa ring ginagawa na pagkatumaya ay huwag mapahiya. Di lang ako kumikibo, matagal lang tumitibok ang puso ko para sa'yo, kaso minsan kumikirot. Di ko kasi masabi, di ako umaarte lang, di ko lang alam kung papaano atake. Kasi baka naman ako ay tablahin, kaya tinatak sa isip ko na wag nang tangkain. Panaginip lang lahat ng yun, ako ay tampalin para gising na ako tamang panahon na antayin ko na lamang. Kasi wala naman masama sa magtiyaga, kung para sa akin kaya di mag-aabang ako hanggang sa merong mapala. Kaso wala naman magaganap lalo't pag wala akong ginawa. Tsaka baka mamuti lang ang mata pag nagantay ng himala. Di naman malabo na mapansin mo ko kapag di ako nagtatago. Kailangan ko lamang na maging matapang kung gusto ko na magkatayo. Wala naman kasing ibang para ako sa takot ay magpapatalo. Kawawa lang ako, puro lang tingin sa malayo. Kailangan ko na magbabago kasi na kitang sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan, na ikaw ay titignan sa malayuan. At pinag-iisipan ko kung anong paraan para ikaw ay malapitan, kaso malayo ang pagitan. Hanggang kailan kaya mag-aabang kung may mapapala sa ring ginagawa na pagkatumaya ay huwag mapahiya. Kay tagal na di pala kung iisipin mo, kaso hindi mo pala to alam. Sinong sisisihin ko kundi sarili ko, na labis ang takot na baka mapahiya lang. Toti man akong ituring ay wala akong pakialam sa sasabihin ng mga hibang na walang pakay sa nararamdaman. Sana din iyo itong maramdaman na mahal kita nang hindi mo alam. Nabihag mo kasi, ganda mo pang fantasy, yan ang pinoproblema ko, ako ay simple lang kasi. Paano ba kita mapapaibig sa mga matay di makatitig? Baka diskarte ko, baka loko-loko, kaso hindi ko napapigilan na ikay masolo ko. Sa panong atake, kita makakausap, hindi ko mawari, baka ikay magulat. Pag ako'y lumapit na, kaba sa dibdib ko'y matag na, nais ko lang ay malaman mo na noong pa may matagal na kita sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan, na ikaw ay titignan sa malayuan. At pinag-iisipan ko kung anong paraan para ikaw ay malapitan, kaso malayo ang pagitan. Hanggang kailan kaya mag-aabang kung may mapapala sa ring ginagawa na pagkatumaya ay huwag mapahiya. Sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan, na ikaw ay titignan sa malayuan. At pinag-iisipan ko kung anong